Grabing hugyaw sa grand opening ceremony sa Tuna Festival 2025 sa General Santos City nitong Sabado, Agosto 30, nga gidagsang sa mga tao. Ginapaning kamutan sa tanan ang Tuna Festival. Dili lamang alang sa saya at sarap, kundili giandam kini aron nga mahimong meaningful ug punong-puno na mga oportunidad nga matagaan og quality time ang pamilyang Generals. Gipasidunggan sab sa mayor ang mga mananagat sa syudad. Ang Tuna Festival ay kwento ng ating lungsod, kwento ng ating pagkatao, kwento ng ating kinabukasan. Ang Tuna Festival ay hindi lamang tungkol sa isda. Ito ay tungkol sa tao. Tao na araw-araw lumalaban sa dagat. Tao na buong lakas na nagbubuhat, nagpoproseso at nagtsatsaga. Tao na sa bawat kilong tuna na nahuhuli ay nagkakaroon ng pagkakataong maitaguyod ang kanilang pamilya. Daghang performances ang gipasundayag ato sa grand opening sa Tuna Festival 2025. Sumala sa LGU, daghan pang mga aktibidad ang giandam alang sa mga residente ug mga bisita sa Jensan nga makigduyog sa tinuig nga selebrasyon. Ang Tuna Festival 2025 mulungtad hangtod sa September 5. Ang Jensan ang naila nga tuna capital of the Philippines. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.